A'ud billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa salat natawakkal. Wassalatu wassalamu 'ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa Panpalataya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mga magagandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ang unang pag-aaral natin sa ating napakagandang paksa na ito ang mga aral mula sa talambuhay ng ating mga propeta. At ngayong araw po ang ating pag-usapan, insya Allah, ay sa unang aralin ay gaano kahalaga ang pag-aralan ang mga talambuhay ng ating mga propeta at ganoon din na ano ang uh, mga aral na mapupulit natin, insya Allah, sa pag-aaral sa talambuhay ng ating mga propeta. Ang ating pag-aaral patungkol sa mga, ara, mga aral patungkol sa talambuhay ng mga propeta ay ito po ay gagawin nating series nila. Ito po ay sa araw ng linggo, martes at saka sa webes. At sa araw naman ng lunes ay sa fek at sa araw naman ng merkoles ay insya Allah gagawin natin na ito ay para sa akida. So insya Allah, three days po, tatlong araw ang ating pag-aaral patungkol sa talambuhay ng ating mga propeta at yung mga aral na mapupulot natin sa mga talambuhay ng ating mga propeta uh, Sa araw na ito, ang ating pag-aralan una-una ay gaano kailangan ng mga tao ang pagkakaroon ng propeta at ng mga sugo At uh, paano ba nagiging propeta ang isang tao Ganon din na bakit marami ang mga propeta At ganon din na gaano kahalaga ang paniniwala sa mga propeta at ganoon din na ano ang uh, kaibahan ng mga propeta sa ibang mga tao. At nabanggit din dito yung tinatawag na ano ang karunungan kung bakit ang mga propeta ay mula sa mga tao at hindi mula sa mga anghel. At ganoon din sino ang mga propeta na nabanggit sila sa Banal na Quran. At ganoon din na sino ang mga propeta na nahati ang pananaw dito ng ating mga ulama kung sila ba ay propeta o hindi. Ganon din, ano ang kaibahan o kainaman ng mga propeta at ng mga mensahero? At ano ang mga uh, pagmamalabis ng ibang mga tao sa paniniwala sa mga propeta at ang mga mensahero? At ganon din, ano ang pagkakaiba ng propeta at ng mensahero? At ganon din na ang propeta ba? ay saan sila pinangalagaan ng pinangalagaan ng Allah Subhanahu wa Taala sila bay ba pinangalagaan sa anong bagay? At anong pagkakaiba ng ibang mga kwento at ang kwento ng banal na Quran? At ano ang mga aral na mapupulot natin sa mga kwento ng mga propeta? At ano ang hatol sa tinatawag na uh, mga, kwent, mga kwento ng Israeliyat? mga kwento ng Israeliyat. yan po ang papaliwanag natin sa araw na ito, insya Allah. At sa susunod na pag-aral natin sa Webis, insya Allah, ay magsisimula tayo sa unang kwento na ito ay si Propeta Adam a.s. Doon tayo magsisimula sa susunod na araw sa araw na Webis. Ngayong araw, ang ating pag-usapan, kaya nabanggit natin ang pinakauna, ay Hajitun Nas Ilal Ambiya Wal Mursalin. Gaano ang pangangailangan gaano kahalaga o yung pangangailangan ng mga tao sa mga propeta. Ang mga tao ay tayo ay nilikha ng Allah Subhanahu wa Taala. Ngunit ang buhay ng isang tao ay hindi niya kayang mabuhay kung siya lang maliban lamang sa may, may mga propeta na dumating upang ito ay maging gabay natin sa ating pamumuhay. Hindi natin malalaman kung paano natin sabahin ang Allah. Hindi natin makikilala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi natin malalaman kung paano ang tamang pamumuhay maliban lamang sa may dumating na propeta na sila ang magturo sa atin. Hindi tayo mag-aayuno, hindi tayo magsasala, hindi tayo magiging mabuting tao maliban lamang sa merong gumabay sa atin. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pumili siya ng mga propeta upang tayo ay patnubayan sa kanyang pamamaraan na ito ang kaning relihiyon na ito ang relihiyong Islam. Kaya kung kailangan ng katawan natin ang pagkain, kung kailangan natin ang magkaroon ng tinatawag na ng uh, mabuting uh, pamilya, kailangan nating mabuhay, kailangan natin ng tubig. Ngunit ang pinaka kailangan ng tao na ito ang kailangan ng lahat ng kanyang uri ng pamumuhay ay ito ay ang mga propeta. Dahil malalaman natin ang tamang pamamaraan ng pamumuhay. Ito man ay sa individual na pamumuhay natin. Ito man ay yung uh, katawan natin o yung spirit, spiritual natin. Malalaman natin ito, magiging tama ito sa pamagitan ng patnubay ng mga propeta na sila ang pinili ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Bala Quran, al-ladina hadallah, fabihudahum fabihudahu muqtadi. Sinabi na Allah na, Ula hadallah. Sila ng mga propeta o sila yung mga nauna ng na mga tao, mabubuti mga tao, sila ng mga propeta, ay sila ang ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala, fabihudahu muqtadi. Kaya sa pamagitan ng kanilang gabay, ay inyo silang pamarisan. Inyo silang pamarisan. So tayo ay inutusan Allah subhanahu wa ta'ala na gawin natin na maging pamarisan ang mga propeta na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din, ang, ang mga propeta, uh, paano sila nagiging propeta? Ang pagiging propeta ay ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lahat ng tao ay pwede maging propeta. At hindi ang tao ay pwede niyang piliin na siya ay maging propeta. Katulad ng, ng sinasabi ng uh, iba na siya ay nanaginip, tulad ng mga ibang mga mga Sufi na sinasabi nila na naginip sila at tumating sa kanilang Allah subhanahu wa ta'ala. So pagiging propeta ay ito po ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi po uh, ito ay kagustuhan lamang ng tao pagkatapos siya ay magiging propeta. Hindi po ito ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang nakakaalam kung sino ang kaniyang gagaw gagawin na magiging propeta. So, wala tayong kakayahan at nino mang sino mga mga tao na maging propeta. Ang pagiging propeta ay ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ang nabibigay ng revelasyon, pumipili sa kanya mga nilika kung sino ang gustuhin niya na maging propeta. So, yan po ay malinaw na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, suratul an'am, na sinabi ng Allah na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang pipili sa sino man na gustuhin niya na maging propeta niya. So, yan po kung sino mang tao na nag-aakyat na siya ay propeta, maaring sila ay mga, mga tao na nagsisinungaling dahil ang pagiging propeta ay tinatawag na ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi galing sa isang tao, kundi ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya Allah subhanahu wa ta'ala, nagbibigay siya ng mga, mga himala, mga miracles sa kanyang mga propeta, para paniwalaan na sila ay mga propeta na nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang dahilan o karunungan kung bakit marami ang mga propeta? Isa sa mga karunungan isa sa mga uh, dahilan kung bakit marami ang propeta napakarami ang propeta ang Allah nakakaalam sa kanilang bilang sa ibang mga riwaya ay binanggit ang kanilang uh, uh, dami na 300 wa bidu ashar ibig sabihin ay mahigit sila uh, 300 okay uh, sa ibang riwaya ay napakarami yung tinatawag na Uh, ito yung ito yung mga mensahero lamang pero sa ibang riwaya ay napakarami na banggit pero ang ang pinakatama po sila po ay napakarami ang mga propeta at sa mga mga mensahero ay napakarami nila at ang tunay na nakakaalam sa kanila ay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at isa sa mga dahilan kung bakit marami ang mga propeta unang-una ay dahil napakarami ang mga tao napakarami ang mga nasyon at bawat nasyon ay nagpapadala ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mga mensahero niya dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan sa kanyang mga nilika. Kasi sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Banla Quran, sa suratul Isra, wa ma كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا Tunay sinabi ng Allah na hindi kami magpaparusa sa ninuman, sa sinumang mga tao maliban na sila ay dumating sa kanila ang aming mga minsahiroh ang minsahe ng Allah subhanahu wa ta'ala. Makatarungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa bawat nasyon ay nagpadala siya ng mga minsahero, mga propeta upang iparating sa kanila ang minsahe ng Islam na ito ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. So yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit marami ang mga propeta. Pangalawang mga dahilan o kabilang sa mga dahilan kung bakit marami ay dahil nangangailangan ng mga tao sa mga propeta. Dahil sa Ah uh, hindi po lingit sa inyong kaalaman na marami pong klase ang mga nilika iba't ibang mga mga tao ang nilika. Kaya po kung wala silang kung walang propeta ang mga tao ay maaring uh, maligaw itong mga taong ito. Kaya ang propeta ay ipinadala upang maging gabay, maging patnubay ng mga tao na sila ay pinili ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na mga propeta upang maging maganda ang kanilang pamumuhay at upang sila ay sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. So yan po ang mga dahilan kung bakit napakarami ang mga propeta na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na ang paniniwala, ang paniniwala sa mga propeta na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ito po ay kasama sa pundasyon ng paniniwala. Pag sinabi natin paniniwala, ito po ay sa puso na dapat paniwalaan ng isang mananampalataya na nabanggit po sa hadith ni Jibril alayhi salam sa mahabang hadith ni Jibril alayhi salam na tinanong niya si propeta sallallahu alayhi wasallam kung ano ang iman ano ang paniniwala at sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam antu kasama doon yung pinaniwa mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir at sinabi dito antu mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadr khayruhu wa sharruhu Hmm? At dito, nabanggit dito yung paniniwala sa warusulihi sa kanyang mga propeta. So, kabilang po sa anim, anim na haligi ng pananampalataya, na ito yung foundation ng paniniwala ng isang mananampalataya, ay yung paniniwala sa kanyang mga propeta. Lahat po ng propeta na nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sa hadith, lahat, lahat yan ay dapat nating paniwalaan. Yan ay tinatawag na kabilang sa foundation ng paniniwala sa relihiyo Islam napaniwalaan paniwalaan mo ang lahat ng propeta na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula kay propeta Adam alayhi salam, kay propeta Noah, Abraham, uh, propeta Idris, propeta David, Solomon, propeta Musa, Jesus at kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat yan ay paniwalaan natin. At sinabi sa banal Quran na sinabi na Allah, سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنات أرضها قرض السماء والأرض وعدة الذين آمنوا بالله ورسوله. Sinabi ng Allah subhanahu wa taala sabiqo kayo, إلى مغفرة من ربكم. sa tinatawag na kapatawaran Allah subhanahu wa taala at magunhan kayo sa kanyang paraiso. At ito binagit niya na itong paraiso na ito, arduha at ang kanyang haba ay katulad ng langit at lupa sa maiwal ard. Allahu Akbar. U'iddat lilladina amanu billahi wa rusuli. At itong paraiso na ito ay hinanda ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga naniwala kay Allah at sa kanilang mga propeta. So ito ay napakahalaga itong paniniwala sa mga propeta. Paniwalaan natin ang lahat ng propeta na ito ay sila ay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala sila ay binigyan ng mga himala sila ay mga alipin na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala upang patnubayan ang kanyang mga nilika Ganon din na ang uh, nabanggit ng ating mga ulama ay ang mga propeta at ang mga mensahero ay sila ang pinakamainam na mga nilika. Sila ang pinakamainam na mga nilika at pinakakompleto na nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po kung sino man ang nagsasabi na siya ay pinakamainam na tao katulad ng ibang mga paniniwala na sinasabi nila na ang pinakamainam na mga nilikha ay ang mga mga imam ng mga Shia. Mas mainam sila kaysa mga at ah, tinatawag na mga propeta. Yan po ay taliwas sa turo ng Ahlusunod Jamaa at turo ng Quran. Dahil ang pinakamainam na mga tao ay sila ng mga propeta na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dito makikita natin na ah, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa isa sa mga aya na sinabi ng Allah subhanahu wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatim man nasha'u uh, man nasha' in rabbaka hakimun alim at sa mahabang aya na to na pina, uh, pinapahit o pinapa sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala o sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tinatawag na uh, kainaman ng kanyang mga propeta. So ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala sila ay pinili ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala at sila ay pinakamainam ng mga nilika. Ganun din, uh, okay. ang mga propeta naman, meron tayong tinatawag na mga propeta at meron tayong tinatawag na mga mensahero. Ano ang pagkakaiba ng, ano, ng propeta at sa kamisahero? Siya, so, siya Allah, pupunta tayo dyan. Pero, ang, ang lahat ng mensahero ay lahat sila ay propeta. Yan ang pinakaunang dapat natin malaman. Lahat ng uh, mga mensahero ay propeta. So ang pinakamainam, dahil maraming mga propeta, at ang pinakamainam sa kanila ay silang mga mensahero. Sila yung mga mensahero. Bakit? Ang mga mensahero ay sila ay may kasulatan na ibinaba sa kanila. Sila ay mas mainam kaysa sa mga propeta. Katulad halimbawa, ng mga sinabi natin ng mga mensahero, si propeta Noah alayhi salam, si propeta Ibrahim alayhi salam, si propeta David alayhi salam, si propeta Musa alayhi salam, si propeta Isa alayhi salam, saka si propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sila ay mga mensahero. Ang iba naman ay mga propeta. Ang iba naman ay mga propeta, si Idris at iba pang mga nabanggit na mga propeta na uh, nagrininig natin ng kanilang mga kwento, sila ay mga propeta. At ang pinakamainam sa kanila ay sila ng mga mensahero. Dahil, bakit sila mainam? Dahil mas malaki ang kanilang responsibilidad. Mas malaki ang kanilang paghihirap. Mas malaki ang kanilang gagampanan bilang isang mensahero. Kaya, siyempre, dahil marami, mas marami silang pagsubok, mas marami silang gawain, kaya mas marami uh, o kaya sila ay mas mainam kaysa mga ibang mga propeta. Ganon din, na sa mga propeta naman na ito ay pinili sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Uh, lima na ito. Ang lima na ito ay binanggit na tinatawag na ulul azm. Ang ulul azm. Ang ulul azm, sila ay tinawag na ulul azm dahil sila yung mas maraming uh, mas maraming pagsubok at mas maraming responsibilidad. Sila yung ulul azm. Mayroon tayong mga propeta at ang pinakamainam sa kanila ay sila yung mga naging mensahero. At sa mga naging mensahero naman, ang pinakamainam sa kanila ay itong lima. At dito, ang tinatawag natin na ulul azm. Kasama dito ay si Propeta Musa alayhis Propeta Noah alayhis uh, Propeta Ibrahim alayhis salam, Propeta Isa alayhis salam, Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So magsimula tayo kay Propeta Ibrahim, Propeta Musa, Propeta Noah alayhis Propeta Isa alayhis Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sila tinatawag na ulul azm. Sila ang ulul azm. Dahil makikita naman natin na si Propeta Ibrahim alayhis halimbawa, siya yung pinakamaraming dumaan na mga pagsubok sa kanya. Kaya hindi si Propeta Noah alayhis nabuhay siya sa kanyang yung pagpaparating lamang niya ng mensahe ay umabot siya ng uh, mahigit 900 plus 900 plus na taon yung kaniyang pagpaparating sa kaniyang mensahe na ito ang uh, mensahe ng relihiyon Islam na pagsamba sa nag-iisang tagapaglika ganun din si Musa alayhi salam napakarami mga dumating na mga pagsubok sa kanya at ganun din si uh, si si Isa alayhi salam naman maiksi ang kaniyang naging buhay pero siya ay babalik din babalik din upang iparating niya ang mensahe ng relihiyong Islam. At ganun din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alam naman natin ang kanyang kwento kung gaano siya nahirapan ngunit na natili siya naging matatag siya upang maiparating sa atin ang relihiyong Islam. So itong mga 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 tinatawag na ito ng mga propeta, mga mensahero na sila tinatawag na ulul azm, sila yung pinakamainam sa lahat ng mga propeta. At ganoon din, sa lahat naman ng mga propeta na ito, mga minsahero na ito, at saka sa ulul azm, ang pinakamainam sa kanila ay ang propeta s.a.w. Dahil ang propeta s.a.w. ay ang kanyang minsahi ay pangkalahatan. Pangkalahatang minsahi. Hindi po katulad ng ibang mga propeta. Ang ibang mga propeta ay pinapadala lang sa kanilang mga nasyon. Katulad sa tinatawag na kay propeta Dawud a.s. kay propeta Sulaiman alaihissalam Sila ay pinadala sa Banu Israel. Ganun din si Propeta Isa alayhis salam. Ngunit si Propeta Muhammad sallallahu alayhi sallam ay siya po ay pinadala sa sangkatauhan. Maging ang mga jin ay siya ay pinadala sa mga jin o mga inkanto. Siya ay propeta na ipinadala rin sa mga jin at sa mga inkanto. So si Propeta Muhammad sallallahu alayhi sallam ang pinakamainam sa lahat ng tinatawag na mga propeta, mga mensahero at ganun din sa ulul azm na nabanggit natin kanina. Ah... Uh, Ganun din, uh, kabilang din sa dapat nating malaman ay ang pinaka rumerespeto, nagbibigay ng halaga at nagdadakila ng tamang pagdakila sa mga propeta at mga mensahero ay ang umma ang umma al-Islamiyah. Tayo na mga Muslim, ang umma ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil kung makikita natin ang ibang mga uh, ibang mga ibang mga tao ay subhanallah, ang Banu Israel, karamihan sa kanila ay pinapatay nila ang mga propeta. Hindi nila binibigyang halaga ang ibang mga propeta. Sila ay pumipili lamang na kanilang susundin. Pero ang umal ang umal ni propeta sallallahu alaihi wasallam, sila yung pinakaunang nagbibigay ng tinatawag ng uh, pagdakila at tamang pagdakila sa lahat ng mga propeta na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung mababang makikita natin, mababasa natin, <clears throat> ay napakarami pong mga bagay na hindi magaganda na nabanggit mismo sa tinatawag na uh, lumang tipan at saka sa bagong tipan. Sa tinatawag ngayon ng mga kababayan natin na Biblia. Halimbawa, si Propeta Noah a.s. ay siya ay naglasing at siya ay nakatulog at hubad-hubad. Subhanallah. Yan ay hindi pwede. Hindi yan pagrespeto sa isang propeta. Dahil ang isang propeta ay hindi siya pwedeng makagawa ng malaking kasalanan. Maring siya ay magkamali, pero ang malaking kasalanan ay hindi niya pwedeng magawa yun dahil siya ay pinapangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad din ni Propeta Dawud alayhis salam. Si Propeta Dawud alayhis salam ay nakwento sa lumang tipan o sa bago o sa, sa tinatawag na Biblia na siya ay nagkagusto sa anak ng hari at ang kanyang duri na ibinigay ay Uh, 100 na balat ng ari ng lalaki Excuse me sa salita Pero totoo ito Nasa Biblia po ito Na 100 na balat ng ari ng lalaki Saan kakukuha ng ng balat ng ari ng lalaki? Kung hindi ka papatay ng tao Paano mo makukuha ang ng balat ng ari ng lalaki? Subhanallah So yan ang ginawa duri Yan ay nabanggit sa Biblia So yan ay hindi karapat dapat Na, na sinasabi ng tao Dahil sila ay mga propeta na pinili ng Allah at hindi pwede na ito ay manggaling sa kanila at gawin nila ang bagay na ito. Ganun din si Propeta Lut alayhis salam. Nung parusahan ang kanyang mga nasyon, ay ang natira lang sa kanila ay si Lut at ang kanyang anak na dalawa, dalawa na babae. At nag, nagkaisa itong dalawang anak niya na lalasingin nila ang kanilang tatay. Pagkatapos ay sisiping sila at nangyari ngayon yun, na sumiping yung una, pangalawa, ay sumi sumiping naman ang pangalawa, itong dalawang anak niya, at, pag, at dahil doon, dahil nilasing nila ang tatay nila upang sila ay magkaroon ng mga anak. So ito ay bagay na, subhanallah, ah, parang pagpapahiya, paginsulto sa mga propeta. Na ito, itong bagay na ito ay hindi pwedeng mangyari o gawin ng mga propeta. Dahil sila ay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay pinakamainam sa pag-ugali, at sila ay tinatawag na Uh, mga tao na dumarating sa kanila ang revelasyon mula kay Allah subhanahu wa ta'ala upang sila ay pangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa gawa, mga gawain na hindi kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa relihim Islam po ay makikita natin na ang lahat ng mga propeta ay sila po ang pinakamainam na mga tao at sila yung pinakamainam sa pag-ugali at pinakakumpletong mga tao pagdating sa pag-ugali at pakikipag-ugnayan sa mga tao at kay Allah subhanahu wa ta'ala yan po ang paniniwala ng wal jama'ah sa lahat ng propeta sila man ay mga propeta pero narapat na i -iba, i uh, ibagay natin sa kanila na sila ay mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala sila ay propeta na pinili ng Allah ngunit sila ay mga alipin din sila ay nagkakamali pero sa mga maliliit na pagkakamali pero ang malaking kasalanan hindi po sila pwede makagawa doon dahil sila ay pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil meron silang dakilang minsahi na ito ang relihiyong Islam. Kaya narapat na dapat na paniwalaan natin na sila ay mga dakila na mga tao. Kaya lahat ng nagpapahiya sa kanila, ayat ay mga taliwas sa turo ng relihiyong Islam. Ganon din, na ano yung karunungan kung bakit ang ipinadalang mga propeta ay mga tao at hindi mula sa mga anghel. Hindi mula sa mga anghel. Ito ay, uh, sinabi sa Banal Quran, Walao jaal nahumalakan, lajaal nahu rajulan, wala labas na alayhim yalbisun Okay. Uh, dito, una-una, isa sa mga hikma o wisdom, karunungan kung bakit ang mga propeta ay mula sa mga tao at hindi mula sa mga anghel, dahil upang mas maging maganda, mas maging mainam yung tinatawag na uh, pagsulod natin sa mga propeta. Dahil paano natin maiintindihan kung paano natin malalaman kung ang mensahe ay galing sa mga uh, mga anghel. Hindi natin sila pwede makita. Kaya nga sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nakita niya si Jibril alaihi salam na mayroong 600 na pakpak na halos natakpan niya ang kalangitan. Subhanallah. So paano pa kaya tayo makikita natin ang anghel, hindi natin makikita ang anghel, hindi, natin kaya makita ang anghel. Kaya ang propeta sallallahu palaging dumarating sa kanya mga ang anghel sa pamagitan ng mga tao. Nagpapaki nag nag uh, uh, nagiging tao sila. Hmm? Hindi sila nagpapakita sa kanilang tunay na anyo. Maliban ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nakita ni dalawa o tatlong beses si Jibril alaihi salam. Ngunit kadalasan ay ang nagpapakita sa kanya si Jibril bilang isang tao, bilang isang tao. So yan ay isa sa mga dahilan na ang mga propeta ay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa ating mga tao upang mas maintindihan natin ang relihiyong Islam. Upang maisabuhay natin ng tama ang relihiyong Islam ng katulad ng propeta na isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit ang mga propeta ay hindi mula sa mga anghel kundi ito ay mula sa mga tao. Kabilang din sa dapat natin malaman ay Uh, ang mga propeta na sila ay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala, uh, sila po ay nabanggit sa Quran. Marami po mga propeta, gaya po na nabanggit natin, pero ang nabanggit po sa Quran ay uh, 25 na mga propeta. Sila po ay nabanggit sa Quran. Kasama dyan, ang mga propeta na nabanggit sa Banla Quran ay si Ishaq as si Ibrahim, si Ishaq, si Akub, si Nuh alayhis salam, tapos si Dawud uh, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun. At pagkatapos si Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas, Ismail alay salam, al, uh, uh, tapos si Ilyasa, wa Yunus, walutan. Ito nabanggit sa suratul an'am na nabanggit ang iba't ibang mga pangalan ng mga propeta. Kabilang diyan na nabanggit sa Quran, si Propeta Adam, Adam alay salam, Propeta Hud, Propeta Saleh, Propeta Shuaib, Propeta Idris, at saka si Dul Kifl at saka si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang mga Arabong mga propeta ay sila Shu'aib, Hud, Saleh, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila yung mga Arabong mga propeta. Ibig sabihin si propeta Ibrahim alaihi salam ay hindi po Arabo. Si propeta Musa alaihi salam, propeta Harun alaihi salam, Dawud, Sulaiman, Yusuf alaihi salam hindi po sila mga Arabo. Ang Arabong propeta ay si Shu'aib, si Hud, si Salih at saka si Muhammad sallallahu alaihi wasallam o uh, sila yung mga nabanggit ng mga arabo ng mga propeta uh, ganun din uh, ang mga propeta naman na nahati ang pananaw dito ng ating mga ulama ay una, -una si ay si Shith yan ay anak ni Adam alayhis salam na nahati ang pananaw dito ng mga ulama kung siya ba ay propeta o hindi si Yusha si Yusha bin Nun. Uh, ito ay kasama ito yung kasama ni Musa alayhi salam. Inshallah papasok tayo sa kanyang kwento uh, sa mga susunod na mga araw. Siya ay nahati din ang ating mga mga ulama kung siya ba ay propeta o hindi. Ganun din. Uh, pero uh, kasama si Samuel. Si Samuel ay kasama sa mga nahati dito ang mga ulama kung siya ba ay propeta o hindi. Ganun din si uh, Tuba uba kasabay sa mga nahati ang pananaw ng mga ulama dito kung siya ay uh, propeta ba o hindi kasi si uh, Khadir si Khadir nahati rin ang ano uh, pananaw dito ng ating mga ulama ito yung nakasama ni propeta Musa alayhis salam na siya ay nagsaliksik ng kaalaman mula sa kanya pero hindi nakapagtiis sa mga pagsubok si propeta Musa alayhis salam at uh, dito inshallah makuku makukuha din natin yung kwento sa kanila at ganoon din si Daniel. Daniel ay kasama sa mga nabanggit ng mga sahaba na maaring siya ay propeta at maaring hindi. So ito yung mga ito yung mga propeta na nahati ang pananaw dito ng ating mga ulama kung sila ba ay propeta o hindi. Ganon din na dapat nating malaman na ang mga propeta ay mula lamang sa kalalakihan. At bakit? Meron tayong dahilan. Sinabi ng Allah sa Bala Quran, "Wa ma arsalna wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim sabin allah wa ma arsalna at wala kami isinugo na min qablik ah uh, ibig sabihin yung na, nauna sayo, maliban sa sila ay mga kalalakihan ng mga propeta na sila ay nagpadala kami sa kanila ng revelasyon so sila ay mga kalalakihan bakit kalalakihan una ang mga tao ay magkakaiba ang lalaki at sa babae ay magkaiba ang lalaki bakit ang mga propeta ay galing lamang sa mga kalalakihan. Dahil una-una, ang mga propeta ay kinakailangan nila na makipag-usap sa mga tao. Sila ay propeta. Kailangan ng mga tao ang kanyang, ang kanyang mga minsahi, ang kanyang mga aral. Ito man ay patago o ito man ay hindi. So, paano ngayon makikipag-usap ang isang babae doon sa kapudukan, dito sa maglalakbay, paano siya pupunta sa mga lugar na ito? kung siya ay isang babae, so mahihirapan siya. Hindi katulad ng lalaki na kahit saan ay pwede siyang pumunta. 'Yan ang pinakaisa sa mga dahilan. At ganoon din na siyempre, ang ang lalaki ay ang ang lalaki ay pwede makipaglaban. pwede makipag uh, Alam naman natin sa panahon ng mga sahaba, mayroong mga labanan na nangyayari sa pagitan ng mga hindi uh, hindi mananampalataya, hindi sumusunod. At ganoon din sa uh, mga Uh, mga mensahero kaya kung titingnan natin ay mahirap na maging propeta ang babae dahil paano niya pangangatawanan yung tinatawag na pagiging propeta ang babae dumarating sa kanya ang regla siya ay nabubuntis, nanganganak so paano siya magiging paano niya mai, maibibigay ng tama ang mensahe na pinagkatiwala sa kanya na ito ay kailangan ng mga tao dahil ito ay mensahe na mula kay Allah subhanahu wa ta'ala hindi po ibig sabihin na ito ay pagmamaliit sa mga kababaihan. Ngunit ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay alam niya kung ano ang makakabuti sa kaniyang mga nilika. Ito ay uh, hindi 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 tinatawag na bagay na uh, madali lamang. Ang pagiging propeta ito ay mahirap na responsibilidad dahil ito ay tatanong sa iyo na sa kabilang buhay. At ganun din na ang pagiging propeta ay kinakailangan na maging malakas ang tao. Kailangan niya iparating niya ang kaniyang mensahe. Kaya nga si Propeta sallallahu alaihi halus halos ang buong araw niya ay gabilang siya dumarating dahil siya ay pupunta dito, pupunta doon, may darating na bisita, siya ay magpaparating ng mensahe dito, siya ay kumakausap, halos siya yung presidente, siya yung best president, siya yung nagbibigay. Yan ang yan ang gawain ng mensahero at ang mga propeta. Kaya ito ay sa mga lalaki ibinigay dahil ito ay mabigat na gawain. Ito ay mabigat na gawain kaya ito ay pinili ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibigay sa mga kalalakihan. Yan po ay isa sa mga dahilan kung bakit ang mga propeta ay sila po ay nagmula sa mga kanlakian at hindi po pwede sa mga kababaihan. Uh, Ganon din na ano ang kainaman ng mga propeta at ng mga uh, tinatawag na uh, mga mensahero. Una, sila po ay bumababa sa kanila ang revelasyon, kapahayagan mula kay Allah subhanahu wa taala. Hindi po katulad natin, wala pong bumababa sa atin ng mga revelasyon. Ang mga propeta ay bumababa po sa kanila ang revelasyon at saka yung tinatawag natin na kapahayagan. Ganun din na sila ay pinang pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya hindi sila pwede makagawa ng malaking kasalanan, ganun din na may paparating nila ang kanilang minsahi na ibinigay sa kanila. ah uh, pangatlo, sila ay natutulog ang kanilang mga mata, ngunit hindi natutulog ang kanilang mga puso. Ano ang ibig sabihin nito? sila ay maaari natutulog sila pero naririnig nila, alam nila kung ano ang nangyayari sa kanilang kapaligiran. Hindi katulad natin na kapag tayo ay natulog, hindi na natin alam kung ano ang nangyayari sa ating kapaligiran. Pero sila, alam nila kung ano ang nangyayari sa kanilang kapaligiran. Uh, katulad nung nangyari kay Propeta Muhammad Wasallam habang siya ay nagpapahinga, nung tamaan siya ng tinatawag na kulam, dumating sa kanyang dalawang anghel at sila ay nag Sinabi ng isang anghel na anong nangyari sa tao na ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng isa na ito, isang anghel na siya ay kinulam ng ng babae na ito na ganito ang kaniyang pangalan at itong bagay na kinulam sa kaniya ay sa lugar na ito. Nagising si Propeta sallallahu alaihi wasallam at pinuntahan niya ang lugar na iyon. At nakita nila 'yung tinatawag na kulam na ikinulam kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pagpapatunay lamang ito na si Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang kaniyang mata pero ang kaniyang puso ay Gising, nagising, nagising. Ganun din, na mga propeta, ay sila ay pinapapili ng kanilang kamatayan. Kapag sila ay darating na kanilang kamatayan, sila ay pinapapili. Gusto mo ba na mabuhay pa? O gusto mo ba na pumunta na sa iyong tagapaglika? Katulad na nangyari kay Musa alayhi salam. Isa sa mga nangyari sa kanya, ay uh, hinawakan daw niya yung isa sa kanyang buhok at sinabi na pinapili siya. Kung gusto mo pa na, mabuhay o hindi, pero sabi niya, kung ganun din, mabubuhay rin ako, pero pagkatapos ay mamamatay din, ay mas pinili niya na bumalik siya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din ang propeta sallallahu alayhi wa sallam. Siya ay nakita ni Aisha radiyallahu anha, na kanin sinabi na balrafikul, balrafikul ala, bas pinili niya, pinapili siya, at sinabi niya na, ngunit pipiliin ko ang Allah subhanahu wa ta'ala, pagbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga propeta, sila ay tinatawag na pinapapili bago sila bawian ng buhay. At ganoon din yung kwento kay Adam alay salam. Nung siya ay tinatawag na malapit ng mamatay, pinapili siya. Ah, uh, ganoon din ang mga propeta, hindi kinakain ng lupa ang kanilang katawan. Kaya kung halimbawa lang na pwedeng makahukay ang, ang isang tao ng isang, isang propeta, ay sigurado na ang kanyang katawan ay nanatili ito dahil ito ay hindi kinakain ng lupa ang kanyang katawan. Hindi nasisira ang kanyang katawan. Uh, kabilang din sa kanilang kainaman o kaibahan ay sila ay nililibing kung saan sila namamatay. Sila ay nililibing kung saan sila namamatay. At ganun, makikita natin ang libingan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay yun yung mismong higaan niya, kwarto ni Aisha radiyallahu anha, na kung saan doon namatay ang propeta at doon siya nilibing. At pagkatapos ay nung namatay si Abu Bakr as-Siddiq ay doon siya doon inilibing sa kanyang katabi at pagkatapos ay si Omar radiyallahu anhu at doon din inilibing kasama ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil hiningi ni Umar na siya ay ilibing sa uh, kasama o katabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga propeta kung sa sila namatay ay doon sila inilibing. Ang mga propeta din ay hindi hindi sila nagiiwan ng kayamanan bilang pamana bilang pamana. Taliwas ito sa paniniwala ng mga Shia na si Abu Bakr as-Siddiq daw at ang ibang mga sahaba ay sila daw ay hindi naging makatarungan kay Fatima dahil marami daw na iwan si propeta na kayamanan at dapat ay nakuha ito ni uh, Fatima na anak ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit sinabi ni Abu Bakr as-Siddiq na uh, sinabi o narinig ko kay Propeta sallallahu alayhi wa sallam na kanyang sinabi na inna ma'ashir ma, ma, uh, ma al-anbiya la nurath kami na mga propeta ay hindi kami uh, hindi kami wala kaming kayamanan na minamana ng aming mga pamilya so uh, kaya pinaliwanag ito ni Abu Bakr as-Siddiq kay Fatima radiyallahu anha at nung nalaman niya ito ay tinanggap ito ni Fatima dahil ito ay nagmula mismo sa tatay niya na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ang tanging naiiwan ng mga propeta ay ang kaalaman. Kaya ang kaalaman na ito ay sinasabuhay natin ngayon. Lahat ng ng mga Muslim dito sa mundo na sinasabuhay nila ang uh, na kaalamang ito. Ang pamumuhay, Islamikong pamumuhay, ay ito ay lahat nagmula kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay kaalaman na nagmula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibinigay niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito naman ay binahagi ng propeta sallallahu alaihi wasallam kaya ito ang namana ng bawat mga ulama mula sa kaalaman ni propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga propeta din ay mula sa mga kalalakihan yan ang natatangi sa kanila at hindi pwede na manggaling sa mga kababaihan ang mga propeta din ay hindi pwede na manggaling sa mga alipin lahat sila ay malalaya malalayang mga tao kaya nga sinabi nila na si Luqman ay Maaaring siya ay alipin kaya sinabi ng mga ulama na siya ay hindi pwedeng maging propeta. So ang mga propeta ay dapat na maging malaya dahil alam naman natin na sa mga naunang panahon na kapag ang isang alipin ay uh, siya ay tinatawag na alipin ay siya ay pagmamayari ng isang tao. So, hindi siya magmaari maging propeta dahil mayroong nagmamayari sa kanya. So, hindi siya pwedeng lumabas, malibas sa pahintulot ng nagmamayari sa kanya at mapang mga bagay na hindi niya pwedeng gawin, malibas sa pahintulot ng na nagmamayari sa kanya. So, kaya ang pagiging uh, alipin ay hindi pwede uh, na maging uh, propeta ang isang alipin. Gayun din na sila ng mga propeta ay pinakamainam sa pagdating sa pag-ugali at yung tinatawag na pinakamainam ng mga tao na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din na natatangi din sa kanila yung panalangin. Kaya pag narinig natin ang pangalan ng propeta, sallallahu alayhi wa sallam, babanggitin natin yung sallallahu alayhi wasallam O alayhi salam. Nabanggit natin na si Adam alayhi salam, Musa alayhi salam. So itong, itong sallallahu alayhi wasallam ay panalangin ito para sa propeta. Tayo ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga propeta na ito at sinabi sa hadith na sino man ang manalangin sa akin, sinabi ng propeta sa sallallahu alaihi wasallam, ay ako rin ay mananalangin sa kanya kay Allah subhanahu wa ta'ala para sa taong na ito na nanalangin sa akin. So yan ay specific lamang sa mga propeta at hindi tayo pwede na bagitin natin yung tao. Halimbawa, tatay natin, sasabihin natin na sallallahu alaihi wasallam. Yan po ay hindi pwede. Ang, yan ang tinatawag na Uh, dua na ito, yung sallallahu alayhi wa sallam, yung salawat ay para lang ito sa mga propeta. Ganon din na sila ay pinili ng Allah. Hindi yung nanaginip sila at sinabi nila na sila ay propeta. Sila ay specific na pinili po ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay maging propeta. Uh, ganon din ang mga propeta ay sila ay mayroong mga panalangin na kapag sila ay nanalangin ay diretsyong tinatanggap. Yan ang mga propeta. Ay eh, makikita natin ang propeta sallallahu alayhi wa Nung isang araw habang siya ay nagbibigay ng khutbah, may dumating na isang lalaki at sinabi niya na, Ya Rasulullah, nasira ang mga pananim at nasira ang, ang, uh, ang, lahat ng kanilang kayamanan dahil walang ulan. Kaya humiling ka ng ulan. Kasi si Propeta SAW, itinaas niya ang kanyang kamay, nananlangin siya ng ulan. At hindi pa niya binababa ang kanyang kamay o hindi pa siya bumababa sa mimbar, ay umulan na ng malakas. So kasama sa mga panalangin ng mga propeta na ito ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ang mga propeta din ay sila ay mayroong haut. May mayroong haut. Ang haut ay isang napakalaking tubig at naka, naka, napakagandang tubig na hindi natin may paliwanag. Walang nakakita sa atin pero ito ay pag uminom dito ang isang tao ay hinding-hindi na mauuhaw. At ang pinaka na haut itong tubig na ito sa araw ng paghukom ay ang haut ng propeta sallallahu alaihi wasallam ganon din na lahat ng mga propeta ay sila ay nagmula sa mga lugar na mga sa bayan at hindi sa mga uh, mga bedu yung nakalugar nakatira sa mga kabudukan o sa mga lugar na walang tao dahil sila ay pinili ng Allah Subhanahu wa Taala na doon sa uh, nakatira sila sa mga bayan para malaman nila kung ano ang uh, pamumuhay doon sa kanilang lugar. Uh, ganon din sila na mga propeta ay hindi sila nananaginip na sila ay nakikipagtalik sa ibang mga mga tao o mga babae o ano man. Kundi sila ay pinapangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi po pwede, hindi katulad natin na isang tao, normal na tao, pwede siya managinip na siya ay nakikipagtalik sa ibang kahit sa kanilang sao, sa panaginip. Pero ang mga propeta, sila po ay hindi pwedeng dumating o hindi sila pwedeng paglaruan ng mga syaitan o iblis. Sila po ay pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga bagay na yan. At pinakahuli, ang mga propeta, sila po ay ang kanilang panaginip ay ito po ay totoo. Kapag nanaginip sila, ito po ay totoo. Kaya si propeta Ibrahim alayhis salam, nung siya ay nanaginip, uh, kanyang pinanaginipan na kanyang kakatayin si Propeta Ismail alayhis na kanyang anak. At sinabi ni Propeta Ibrahim alayhis salam kay Propeta Ismail alayhis at ang kanyang panaginip ay totoo, dapat niya itong isagawa, ngunit nakita niya si Propeta Ismail alayhis na siya ay naging matatag, siya ay naging matiis at sinabi niya na, O aking mahal na ama, gawin mo kung ano ang pinagutos sa iyo at ako ay insya Allah ay magiging matiisin. At alhamdulillah, ito ay pagsubok sa kanila at pagkatapos, nung kakatay na niya si Propeta Ismail alayhis salam ay pinalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng isang tinatawag na kambing na ito ang nakatay ni Propeta Ibrahim alayhis salam. Ito ay pagsubok sa kanya pero nakapasa si Propeta Ibrahim alayhis salam at ang kanyang anak na si Propeta Ismail alayhis salam. Na ito ay malaman natin na ang bagay na ito ay tinatawag na panaginip. Ngunit ito ay totoo Kaya ang propeta, ang mga propeta kapag sila ay nanaginip Ito ay totoo Dahil ang mga syetan ay hindi pwedeng pumasok sa kanila Sa kanilang mga panaginip O paglaruan sila sa kanilang panaginip Yan po ay isa sa mga uh, kaibahan Ng mga propeta uh, tiis is lang po tayo Konting oras lang po insya Allah uh, Kabilang din sa dapat na malaman ng isang mananampalataya na ang pagiging propeta ay sila ay propeta. Pero tandaan natin na sila ay mga nilika, sila ay mga alipin. Hindi big sabihin na sila ay propeta, sila ang pinakamainam ng mga tao, sila ay tinatawag na binigyan ng mga miracles, ay sila ay sasambahin natin. O sila ay ma, dapat na manalangin tayo sa kanila. Yan po ay taliwas sa turo ng Islam. Dahil sila po ay tinatawag na uh, mga propeta. Kaya nga pag nagsahada yung nagsahada, makikita natin yung gustong magbalik Islam pag siya nagshahada, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sa bahing maliban kay Allah at ako ay sumasaksi na si Muhammad ay alipin at sugo ng Allah. Alipin at sugu ng Allah. Dahil hindi pwede na ang propeta ay maging Panginoon. Sila, sila ay mga pangapropeta na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng ibang ginagawa ng mga uh, kababayan natin, mga kristyano. Na si Jesus alayhi salam, na, na siya ay isang propeta, ay sinamba ng ibang mga ah, kababayan natin. Na sinasamba nila si Jesus, na sinasabi nila na anak ng Diyos, na siya ay Diyos, na siya ay may pagka-Diyos. So yan po ay isa sa mga uh, bagay na taliwas sa katuruan ng ng Islam. Sila po ay mga propeta, binigyan sila ng mga miracles, pero babalik pa rin tayo na sila ay mga alipin na nilikan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang dapat natin sabahin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Huwag niyo akong purihin ng sobrang sobra na katulad ng ginawa ng mga tao kay Isa na anak ni Maria. Walakin kulo Abdullah wa Rasul. Ngunit sabihin niyo ako ay alipin ng Allah at ang kaniyang propeta na pinili. Subhanallah. Yan ang isa sa mga dapat malaman ng isang tao. Sila ay mga propeta pero sila ay alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na dapat nating malaman na pag tayo ay maglalagay ng mga pangalan, halimbawa Allah, huwag nating ihambing dito yung Allah tapos Muhammad. Misa may mga makikita tayo, di ba, sa mga bahay, Allah tapos Muhammad. Dapat ibaba natin na Muhammad. Kasi ang Allah, siya ang ating tagapaglika. Si Propeta Muhammad, dakila Propeta, pero siya pa rin ay hindi katulad ng Allah. Yan ay basic na dapat natin ginagawa. Pero kung yung La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah, walang problema doon. Dahil yun ay nakalagay doon yung walang dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay alipin at sugunang Allah. Walang problema doon. Pero kapag specific lang pangalan Allah tapos Muhammad, idikit mo yan magkaparehas, dapat hindi natin ginagawa yun. Dahil halos parang ginawa natin sila na magkaparehas. Dapat ibaba natin ang pangalan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, uh, Ganon din na ang isa lang isa lang na hindi natin paniwalaan na propeta ay lahat ng propeta ay para nating tinanggihan. Ibig sabihin, isa lamang sa mga propeta. Hindi mo paniwalaan si propeta Ibrahim, hindi mo paniwalaan si propeta Noah, hindi mo paniwalaan si propeta Musa alayhis salam, propeta Isa alayhis salam, propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isa lang hindi natin paniwalaan sa kanila ay parang hindi natin pinaliwalaan ang lahat ng propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nabanggit na sa Banla Quran na sinabi, kadzabat, kadzabat kau nuhil mursalin na pinasinungalingan ng mga nasyon ni Nuh alayhi salam ang mga propeta na samantalang ang ipinadala na propeta na uh, doon sa panahon ni propeta Nuh alayhi salam ay si propeta Nuh alayhi salam lamang pero dahil tinanggihan nila si propeta Nuh alayhi salam sinabi ng Allah na pinasinungalingan nila ang lahat ng propeta bakit? dahil ang lahat ng propeta ay isa lamang ang kanilang dalang mensahe na ito ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika kaya nga, kapag isa lang ang hindi natin paniwalaan sa propeta na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay parang hindi natin tinanggap ang lahat ng propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa Islam, si Jesus alayhi salam ay isang dakilang propeta. Paniwalaan natin siya na siya ipinili na propeta. Pero hindi siya panginoon. Siya ay propeta katulad ni propeta Musa, propeta Noah, Solomon, David. Sila ay propeta na pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, katulad ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uh, Ganon din, anong pagkakaiba ng propeta at ng mensahero? Uh, una, marami pong nabanggit na mayroong pagkakaiba Halos magkatulad siya, pero mayroong pong pagkakaiba Una-una, ang propeta ay uh, sila, ang lahat ng mga tao na dumating sa kanila, yung revelasyon Sila ay propeta At ang mensahero naman, lahat po ng mensahero, ay lahat sila ay propeta Ibig sabihin, mayroon silang revelasyon na dumating sa kanila merong dumating sa kanila na revelasyon. Ngunit, ang propeta po ay ipinadala sa kanya yung revelasyon, ngunit hindi inutos sa kanya na iparating sa lahat ng tao. Sa lahat ng mga tao. Pero ang mensahero ay inutos sa kanila na ibahagi nila itong mensahe na ipinat yung kapahayagan na dumating sa kanila. Isa rin sa pagkakaiba ay ang mga mensahero ay meron silang kapahayagan na specific na batas na dumating sa kanila. Ngunit ang propeta ay ang kanyang dalang mensahe ay ang propeta na nasundan niya. Na propeta na nasundan niya. Halimbawa si propeta Sulaiman alayhi salam, tatay na si propeta Dawud alayhi salam, so siya po ang kanyang dala ay ang dala ni propeta Dawud, propeta David alayhi salam. So hindi po siya nagbago, kaya siya ay tinatawag na propeta at hindi mensahero. Ngunit ang mensahero, halimbawa si propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, meron siyang kasulatan na ibinabasa kanya at ganun din na inutusan siya na iparating sa lahat ng mga tao at ganun din na itong batas na ito ay hindi katulad nung uh, mismong batas na ipinadala kay uh, Propeta Musa a.s. Meron pong pagkakaiba pero iisa lamang po itong mensahe nila. Ang foundation ng dala ng mga mensahero ay isa lamang po ang sambahin na nag-iisang tagapaglika. May pagkakaiba lang po sa mga ibang mga batas. Pero ang mensahe o pundasyon ng mga mensahero isa lamang po ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Ah. ang mga propeta po ay sila po ay ng Allah subhanahu wa ta'ala na makagawa ng shirk. Makagawa ng shirk o pagtatambal. Kaya hindi pwede na ang propeta ay gumawa ng shirk o pagtatambal. Hindi pwede. Sila ay pinangalagaan, pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala na propeta at sila ay pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din na hindi sila pwede magkamali sa kanilang pagpaparating ng mensahe. Hindi pwede na sila ay magkamali sa pagpaparating ng kanilang mensahe. Kasama rin doon na sila ay pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala na makagawa ng mga mga kasalanan. Na ito ay hindi kalugulugod kay Allah subhanahu wa ta'ala yung mga malaking kasalanan. Sila ay nagkakamali pero hindi sila pwede makagawa ng malaking kasalanan. Dahil sila ay maasum, pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa gawain na hindi kalugulugod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sila ay pinili ng Allah ng mga propeta. Ah... Uh, Ganon din, uh, bilang panghuli ay dapat nating malaman kung ano yung mga aral na mapupulot natin sa tinatawag na ano yung halaga, bakit mahalaga na pag-aralan natin ang mga kwento ng mga propeta. Una, upang tayo ay makapulot ng mga aral mula sa kanilang pamumuhay. Halimbawa, makikita natin ang pagtitiis ni propeta Noah alayhi salam. Tayo, nagparating tayo ng dawa nagparating tayo ng mensahe ng Islam ilang taon. Pero si Nuha, alay salam, alam niyo ba kung gaano katagal ang kanyang pagpapadala ng pagpaparating ng mensahe? 950 years. Umaga, gabi, siya ay nagpaparating ng mensahe. Pero, tayo, ilang taon lamang tayo nagpaparating, kaya kailangan natin magtis. At iba pa sa mga kwento ng mga propeta na kailangan nating kumuha ng aral mula sa kanilang mga kwento. Ganon din, upang Uh, tayo ay magkaroon ng encouragement, ganun din na encouragement kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang mga sahaba. Dahil si Propeta Ibrahim Alaihissalam, siya ay nagparating ng mensahe ng ng pagsamba sa ng isang tagapaglika. Pero ano ginawa ng mga tao, mga nasyon niya? Siya ay tinatawag na uh, gusto nilang sunugin, nag-ipon sila ng mga kahoy at gusto nilang sunugin ang ang uh, tinatawag na uh, propeta Ibrahim alayhis salam. So siya ay nagtiis at siya ay nagtiwala lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at kapag ikaw ay nagtiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala darating ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa yan sa mga dapat na uh, maano ma ano sa atin, yung encouragement sa atin. Katulad ng pagtitiis ni Asya, yung asawa ni, ni Firaun, kahit siya ay pinarusahan, pero binanggit na siya ay pinakamainam na na babae at ganun din na siya ay ginantipala ng Allah subhanahu wa ta'ala ng paraiso dahil sa kaniyang pagtitiis at hindi siya bumitaw sa kaniyang relihiyon. So napakarami pong mapupulot natin na aral dito. Ganun din upang malaman natin yung pamamaraan ng pakikitungo natin sa mga tao lalo na sa pagpaparating ng ating relihiyon. May mga tao na uh, talagang uh, sila ay matitindi ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Sila ay masasamang kanilang ugali. At napakarami yan iba't ibang makikita natin na mga kwento ng mga propeta. Nagparating ng mensahe si propeta Musa alayhis salam. Marami mga mga banu Israel, ang kan ni Israel na siya ay sinugo sa kanila at marami siyang mga bagay na uh, tulad na dito na malalaman natin kung ano yung tamang pamamaraan ng pakikitungo sa kanila. Dahil siya isa sa mga mga uh, mga propeta na napakahaba na mga kwento niya na nabanggit sa Quran. Katulad ng kwento kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakaraming mapupulot natin ng aral kung paano tayo makikitungo sa mga tao. Siya ay pinagbaba, ng mga taga-Taif. Pero ang kanyang panalangin, ya Allah, dahil gusto dumating yung mga ang, dalawang anghel, anghel ng kabundukan at sinabi niya na ya Rasulullah, sabihin mo anong gusto mo, inutusan kami ng Allah. Kung gusto mo ay hampas ko sa kanila ang bundok na nakapalibot sa kanila. Ngunit ang sabi ng propeta sallallahu alaihi hindi bagkos ako ay nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na dumating o lumabas mula sa kanilang angkan ang mga tao na sumasamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. So, napakaraming kwento ang mapupulit natin sa tinatawag na uh, mga kwento ng mga propeta. Ganon din na upang tayo ay uh, makapulot ng aral sa pagtitiis ng mga propeta. Ganon din na lahat ng mga propeta ay sinubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala at upang tumaas ang ating iman o pananampalataya kasama yan sa mga uh, mga bagay na makakatulong mapupulot natin na aral sa mga kwento sa mga propeta upang tumaas ang ating iman o pananampalataya uh, ganoon din na bilang pagpapatunay o katibayan sa pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakit dahil ang mga bagay na ito ay lahat ay lingid na kaalaman o ilmul -gayb ilmul ghaib. Ibig sabihin, lingid na kaalaman. Saan ito nalaman ng propeta? Sallallahu alaihi wasallam Itong bagay na ito ay lingid. Saan yung nalaman ng kwento kay propeta Adam, propeta Abraham, propeta Noah, propeta Solomon, propeta, lahat ng mga propeta ay nakalipas na ito. Saan ito nalaman ng propeta? Pagpapatunay lamang ito, na ito ay nanggaling kay Allah subhanahu wa ta'ala. At si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dakilang propeta na nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, din, Uh, upang malaman natin na ang mga propeta ay isa po ang kanilang isahe na ito ang sambahin ang nag-iisang tagapaglika. Ay makikita natin sa history ng mga propeta, sila ay dumating sa kanilang nasyon na sinasabi nila sa kanilang mga, mga nasyon, mga kamag-anak, na sambahin nyo ang nag-iisang tagapaglika. Yan ang dakilang minsahe ng Islam, na ito ang sambahin mo lamang ang nag-iisang tagapaglika. At bilang panghuli, ay dapat nating malaman kung ano ang paniniwala natin sa mga Israeliyat. Yung mga Israeliyat, na kwento na uh, tinatawag na hindi o tinatawag na hindi nanggaling sa Quran, hindi nanggaling sa Sunnah. Ito ay nanggaling sa Israeliyat sa mga naunang mga kasulatan. At bago yun, ay dapat natin malaman ang salitang Israel. Ang salitang Israel ay si propeta Yakub Alayhisalam. Isa sa pangalan ni propeta Yakub Alayhisalam ay si Israel. Kaya sinabi, Banu Israel. Angkan ni Israel sila yung galing sa angkan ni propeta alayhis salam. at hindi po yung pangalan ngayon ng Israel na kumakalaban o sumisira sa mga kapatid natin dyan sa uh, Palestine uh, sa Palestine ano? yung Israel dyan, yan po eh, hindi po yan yung tinatawag na propeta ang Israel po ay pangalan ni propeta Yakub salam. at hindi po yan yung tinatawag ngayon na Israel mali po yan hindi po yan yung tinatawag na uh, tinatawag na pangalan ng propeta hindi po yan siya Iba po yan. sila po ay mga tinatawag na mga, mga hudyo rin na sila ay uh, tinatawag na taliwas o umalis na sa turo ng mga naunang turo ni Propeta Yaakob a.s. So pag sinabi natin na Banu Israel, ang kan ni Israel o ang kan ni Yaakob. Yan po kasi Yaakob kasama sa pangalan niya o ibang pangalan niya ay si Israel. Hmm. At dito, dapat natin malaman na mayroong tatlong bagay ang Israeliyat. Una, ang Israeliyat na sumasang ayon sa Quran at sa Kasunna. Mga naunang kasulatan na sumasang ayon sa Quran at sa Kasunna. Yan ay dapat natin paniwalaan. Halimbawa, si Jesus ay nagsala. Siya ay nagpatira pa. Siya ay nanalangin. So yan ay nabanggit sa Quran na siya ay mayroong ipinadala sa kanina minsahe. Siya ay isang propeta. Siya ay nagdarasan. So yan ay paniwalaan natin. Dahil nabanggit sa Quran, nabanggit sa Sunna. Pangalawa, yung hindi nabanggit o tumatali taliwas sa turo ng Quran. Halimbawa, Sinabi nila si na si Jesus ay Diyos. Yan ay hindi pwede dahil sa Quran binanggit siya ay isang propeta. Si propeta Noah ay naglasing at hubad-hubad. Uh, uh, hubad siya na lasing na nakita ng mga tao. So yan ay taliwas sa turo ng Quran. Taliwas sa turo ng Quran ay tinuturo na ang mga propeta dakilang mga tao. So yan ay taliwas. Pero pangatlong bagay naman ay yung mga bagay na hindi uh, taliwag sa turo ng Quran sa Kasuna pero hindi nabanggit sa Quran sa Kasuna. Yan ay pinapahintulutan na ikwento natin. Yan ay pinapahintulutan na ikwento natin. Yan po ang paniniwala sa mga Israeliyat. Sa mga Israeliyat. So yan po ang uh, insya Allah dahil napahaba po yung lecture natin ngayong araw. Uh, okay. Yan po, uh, paano po insya Allah yung may mga katanungan pwede po kayo mag-message. Uh, kasama po yan. Uh, paano po nagipangalan niya ako? Binanggit po sa Quran. Sabi ng Allah, alam tara ilal malaim min bani Israel. Ang kan ni Israel. Ang kan Israel. Si Israel ang binabanggit dito si Yaakob. Okay? Si Yaakob. Si Ishak ay nagkaanak. At ang anak niya si Yaakob at yun sa kanila, yung mga anak ni Yaakob, sila yung Banu Israel. Sila yung Banu Israel. At kabilang po, o isa po sa pangalan ni Yaakob ay ang Israel. Kaya po tinatawag na Banu Israel, ang kan ni Yaakob. Sila po yung mga anak ni Yakub. Pero syempre, kung meron tayo na, na ano ngayon na naririnig ng mga sinasabi na halimbawa, uh, yung mga huju sila ba ay nanggaling, sila ba ay tinatawag na ang kanilang relihiyon ay tama dahil sila ay nasa ang kanila po. Ang relihiyon na dala ni Yakub o, o, ang Banu Israel na sila ay sa kanila si Propeta Musa alayhis salam. Ang dala ni Propeta Musa alayhis salam ay ang turo ng Islam na ito pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Pero, kaya na sinabi natin na ang may mga sumunod, mayroong mga hindi. Okay? Mayroong mga sumunod, mayroong hindi. Tulad sa panahon ng propeta sa Allah sa kanyang mga nasyon, sa kanyang mga kamag-anak, mayroong sumunod, mayroong hindi. So, yan po ang dapat nating malaman na ang panahon sa panahon natin ngayon, ang mga hudyo ay sila po ay yung tinatawag ng mga tao na iniba nila ang turo. Sa panahon natin ngayon, ay iniba nila ang turo ng mga ninuno nila ng mga propeta, na ito si propeta Yakub at ang kanyang mga anak, ah, pinalitan nila, kaya taliwas ngayon ang turo, tulad ng ah, paniniwala ng mga Kristiyano Ang mga naon ng mga Kristiyano sa panahon ni Jesus alayhi salam, ay sila ay sumasamba sa nag tagapaglika. Hanggang dumating si Pablo at sinira niya ang turo ni Jesus at ang Kristiyano ngayon ay sinasabi na si Jesus ay Panginoon, si Jesus anak ng Diyos, si Jesus ay may pagkapanginoon. So taliwas yan sa turo ng tinatawag na ni Jesus alayhi salam. Pero ang dala na mensahe ni Jesus alayhi salam ay ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Yan ang kanyang mensahe. Pero iniba ng mga tao pagkaraan ni Jesus alayhi salam. So yan po ang ating uh, nakayanan sa araw na ito. Mahaba po ang leksyon natin ngayon dahil ito po ay patungkol sa mga aral mula sa talambuhay ng mga propeta. Nawa ay patnubayad tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at gandipalaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat po muli ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum. Waalaikumsalam wa rahmatullahi wa po, abangan nyo po ang uh, ibang uh, uh, tinatawag na uh, ibang mga ano natin. So insyaAllah po, sa Webes ay sisimulan po natin ang kwento ni Propeta Adam alaihissalam ang pinakaunang tao na nilika, ang tatay natin na si Adam alayhis at yung mga aral na mapupulot sa talambuhay ni Propeta Adam alaihissalam. Pwede natin gawin na uh, dalawang series insyaAllah kung mahaba ito. At uh, nawa ay hindi lamang tayo nakikinig ng mga kwento kundi isa buhay natin at kumuha tayo ng aral sa bawat mga kwento na nabanggit sa Quran. 'Yun naman ang hangarin kung bakit ikinuwento sa banal na Quran ang mga kwento ng mga propeta. Kundi tayo ay kumuha at isabuhay ng mga ang mga aral na makukuha natin dito. Sana po nakapulot tayo ng aral sa araw nito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.